Pinoy Bus Driver TV. Candelaria, Quezon Province. Pasang taon na yung tapos na naman tayo ng Pasig City, Southern Liti. Magandang hapon sa ating mga kasayang. Shout out sa inyo lahat. Dito na naman tayo. Traffic na, traffic. Dito. May siraan siguro. Ano yan? Brad Migo. Sira siguro yung trailer. Pero, one way. Trailer truck. Hindi, one way. Ano ba rin? One lane. Saan ko ngayon? Dito sa kasakay sa ano? Sa nakasakay sa kwan. Kontra ko. Saan ang biyahe mo? Sa Migo, para si Raul. Sino? Paringin niya, sinagot ko yung pinapatay. Kung sinatay mo kag. Mga sila ulo na kayo. Breakdown ngayon. Ay, hindi. Yung one lane? One lane pala. Yung sa tulay? Nag-i-install na pala. Yun. kailangan ko lang bumili ng cellphone. Matagal na to. Tingnan mo naman cellphone mo. May nasabot na lang, may nakapag ako. Doon na sa expressway, hindi ka na makapag ako na ako. Amen. Kaya ilan pinapasok. Sa mo? Gawa naman sa iyo. Sliding glass yung kutsi. Ayan ang mga rakada. Kami na yun. Kami na yun. Meron kang mga kami dyan. Tawag ko sa ano? Tawagan ko itong Boging Sarsi. Sa? Kasi Sino? Kaya. Sabi mo, meron ka sa may taga kami kaso may tigit na yun. Boss, may pasayro ba yan? Sino mo? Ay, nandito ako sa ano? Sa Pilaria. Sana. Sige. Pilaria. Ada mo yun. Meron ka kung tawag ka. Sa may crossing. Tapos may Crossing lang. total.
Isa lang pala ang mapasok, no? Consider ka. Wala na ulong. Isa lang mapasok. Akin isang tubig ko ako. Isa lang. Kaya lang abutin. Dito naman si Alex. Magtitinda na ang ano. Ulod, siguro. Mag-aali yan. Alam mo yan. Oh, naka-vlog tayo ha, naka-vlog. Ayun po kasama. Alam mo na ang cellphone no? Baka masagi mo. Ayaw. Dito na eh. Pag-i-7 doon tumalan, ini-stop mo yan kaya. Gusto tayo sa diversion kayo mo din. Dire-diretso sa Mart, sa highway. Dire-diretso yung sa akin sa YouTube. Ha? Dire-diretso yung sa akin. Di ba? Putol pa kasi nga, hindi siya manood. Dito lang yan. Eh, baka naman dyan. Sa video, ipagkita ang pagsada. Bali, ano ko, masalubon na naman daw sa kapatinan. Mga papasalubong.
Shout out kay Mr. Alex. Aking walang kamatayang tort. Nakapinita lang. Nakapinita lang. Kaya na kayo. Game lang yan. Limito yan. Wala kayo mahihiya. Sinagmatik man ginan siya. Dito naman sa office ko, kailangan lang. Hindi porke tayo tumanggap ay tayo Sama kasi sarili kong gusto. Sa pampasalubong lang. Pero sa Tabagarita. Alimutan ko yung sa del Pepe. Yo. Si 24 yata yan. Pero ano ba? Subscriber. Hindi mo na kuhan? Hindi mo na bate? Hindi ko nakandaan. Oo. Okay nito. Pagdating ako doon sa ano, sa Magallanes. Malawin niyan kami. Sabay tayo. Pasensya na. Marami. Kaya doon. Nga. Lagi ko na doon sa Blanco, driver din sana. Kano yung ganyan? 35 na po. 200. Mga pampasalubong lang. May papel. May pagkapunay. May simay. Pag gusto niyo lang po. Wendre. 300. May ano yan na may Balikan. Wala akong barya. Wala akong pangkulit. may ano. Kung may pasobra na ito. Na 1 pieces. Ibang pieces. Bali sa 300. Opo. Opo. Sino po? Nada balot niyan. May pasobra yan. May pasobra yan. Ay, Balikan pieces yan. Mga pampasalubong ng March. Siya pampasalubong. Taas na lang po yung kami ay may gusto. 300 lang. Post dito na nga lang ako. Ito na lang. Hiwalay na tayo ulit. I-protect tayo nagkita. Problema. Post dito na ako. Boss, thank you. Thank you. Nagkasabi niya si Alex. Tapos silat na silat niya yung mga ano dyan. Oo. Naglawa sa kanya yung mga bindam dyan eh. Silat niya eh. Ay, magaling nga mag... Kung parang mo talaga yung kay Alex. Magaling nga mag-timing eh. Bilang nga. Parang mo talaga. Ano kaya yung ano na yan? Kulay. Diba na? Butas pa rin. Ano talaga? Yeah. Pero masarap Dati ko si shake mo. Talaga karga na yung ano. Nilabil oh. Hindi na lang gulay. So, pinili yan. Rawis. Bulan. May upukset. Dito tayo sa Saraya, Gisgis. Pag kumala tayo dyan, yan na yung dating may version.
BR business. Ayan na, may highway. Hindi. Enforcer. Yan, yung kanto na ano. Business yan, pag sila na eh. Dali. Ay, kanan. Kanan ka, kanan. Kanan ka. Bawal ang truck. Ayaw, kanan. Kakain. Yun naman, sisinyas ka lang kakain yan. Bawal truck yan. Oo, bawal. Pero, Bakit? pero meron sana ano. Ano sa diversion? Pwede man diversion dyan. No? Pag pinagbawal na ng truck doon sa diversion? Kaya yung tulay. Oo. Tulay. Ginagawa yung tulay dyan sa may bago mong diversion. Ah. Bakit yung isa katuloy? Maliit lang yun. Hindi, baka dyan din ang deliver. Para may tulay ano. Ang tulay. Oo. Ah, lang lang. Manibot sa Reser sa. truck na. So, yan yung lamon na. Sa akin, isang liman. Anong tulay? Tricycle. Ah, dyan nga siya, kakaliwa ko. Yan lang. Sira mo hindi. Sira rin. Bahay sira rin. Marami ng bahay pag sa nalaman niyo yung nangyari pala kay Asis. Wala pa. Buksit. Tayo nyo yung ano, Minute 71. Tagusan na sana, pwede ano. Maliliit kasi yun eh, maliliit. Karton. Ayaw yun.
kontrata mo naman. 500 lang per box. Pero wala nang sa amin. Sa amin na salamat mo kayo nasa feeding. Sargaya, tulay. Wala natin pitching ko kayo. Para ako sa mga takasagaya, kisa pa rin sinunod. Baka si yan ang dalawa nun, si Flores na ito. Siguro. Hindi ko malalaman. Hindi. Alas 3, Ginawa ng 6 ng hapon. Sisimple mo lang